Shout out sa ABS-CBN Part 2. O diba, Part 2 da yun? Lahi ra jud niya akong mamshi. Kung unsay latest nga issue, uptik sa kaayo makiuso. Di bito, pero mga meg, magtagalog na lang sad ko karon no, para makagets ang uban, o para dili na nilalainon og sabot akong mga gipangwiwi diri nga side. So ara, espiritu sa Tagalog nga lengguwahe. Saptian mo ako. My heart went. Okay? Tagalog na po ako ngayon. Kabahan na ang dapat kabahan dyan. Milo sa ta? Ay, Milo muna tayo. Hold your breath, kasi magtatagalog na ako ulit. Za! Okay, so mga meg, napakalungkot po ang balita. Ang nalaman natin kagabi, po, talagang unexpected and so heartbreaking. Alam niyo yung sakit na hindi mo maintindihan? Basta, hindi ko lang mapaliwanag. Pero I know, alam niyo kung anong ibig sabihin ko. Kasi diba, hindi lang naman tayo nalulungkot dahil lang sa mga teleserye or TV shows ng ABS na mamimiss natin. Nalulungkot din tayo, hindi lang para sa network, kundi para na rin sa mga taong nawawalan ng mga trabaho para sa kanilang mga pamilya. Hindi lamang po yung mga celebrities ng ABS-CBN network, kundi lalo na po sa mga staff, janitor, guards, at marami pang iba na umaasa lang talaga sa network na ito. Ang dami nang natutulungan ng network na to, pero alam ko rin naman merong rason. And as a kid, syempre hindi ko rin maintindihan. Kung may mali man po silang nagawa, hindi ko na po isasali sa topic. Kasi nga, wala po akong alam, diba? Ayaw ko rin magsalita or mag-mention tungkol sa mga kabilang estasyon. Kasi nung una kong vlog na tungkol sa ABS, may mga nagagalit or naiinis. Kasi nga daw, nag-mention pa daw ako ng kabilang network. Sorry po sa inyo ha, pero uulitin ko po. For fun and for entertainment lang po talaga yung mga vlog ko na yun. Daw may mga real talk, pero still, scripted lang din po talaga ito lahat. And again, sorry po. At kung hindi nyo nagustuhan, then you're free to skip this vlog. Mag-next video ka na lang. Huwag mong stressin sarili mo dito. Maawa ka sa puso mo. At sabihin ko sa'yo, kahit i-dislike mo man sa 10 YouTube account mo itong video na to, sorry my friend, pero dinagdagan mo lang po yung views ko. At may ads pa yan ha. So advice ko sa'yo, tapusin mo na lang yung ads at wag mo skip para maiwasan mo ang topic ko. Charot lang, kalma nga lang tayo lahat diba? Nai-stress na naman itong bangs ko. Pero sa vlog ko na to, isi-share ko lang po talaga yung nararamdaman ko na nag-shutdown na talaga ang ABS-CBN. So ayun nga, sobrang lungkot. Mamimiss ko kasi si Natoy na mahal ka. Shout out kay Natoy. Huwag mo kailan ni Natoy. Si Natoy good na mahal ka. Ako to, si Natoy, na mahal ka. Siga po, ang dato nga naingon og diing mo nato. Ang anak di ay ang mga sakit sa mga dato. Kulay kasing-kasing, murag diing mo dato. Si Chico at ang pamilya Mabunga. Kamusta na kaya sila? Si Uncle Carlo Dalisay nga idol sa akong tatay. Wala gabi nga dili may magpa-TV. Siyempre Carlo Dalisay, idol sa akong tatay. Si Alex Marasigan na sobrang bait ng karakter niya sa A Soldier's Heart. Si Belinda Di Magiba, ang prinsesa panadera ng Nueva Valencia. Belinda Di Magiba, prinsesa panadera ng Nueva Valencia. Si Ivy Aguas, plano ko pa man din shout out, hindi pa nga lang nagawa ng script. Busy magod ako mamsisig TikTok. Siyempre, mamimiss ko din si Adam Wong, Madam Lucy, Antikay, sila David, Gia Akdina, pati yung kababalik pa lang na Mature Garden. Hays, nakakalungkot lang talaga isipin. Alam ko naman po na lahat ng mga characters ng teleserye na binabanggit ko ay hindi ko dapat pinapanood. Dahil nga bata pa ako at hindi para sa mga bata ang teleserye yun. Pero kung napapanood nyo naman mga past vlog ko, maiintindihan nyo rin naman siguro. Na-content ko nga sila, diba? Ay nako, sakit naman isipin na sa puso mo ako'y pangalawa. Char, pero di nga.
Hindi ko pa rin talaga ma-imagine. De Alex Gonzaga, sabihin mo namang prank lang yun. Di ba mahilig kang mag-prank? Auntie Ivana, unsa man jud? Di ba kabago-bago mo pa lang pumirma ng kontrata? Ang labo Kay Mars Rakal, unsa naman padayon lang gihapon sa paglambo, no? Unsa naman Unsa naman Pupoy at Basha, ano na? Akala ko pa man Akala ko pa naman may upcoming movie o kaya teleserye. Kaya naman pala, sabi ni Uncle JL sa last part ng live nyo, I will miss you. Say na yata yun, ano? Miss kita. Meme Vice, di ba usapan? GGV lang matatapos? Ba't ngayon pati network na? Ano yun? Pati bago mo sanang TV show, magsisimula pa nga lang, magbababay na. Magandang gabi, everybody! Miss Sarah G, panahon na ba para mag-permit ka na muna sa iyong asawa? Napaka-busy mo kasing tao, pati sa ASAP. Ikaw ang Reyna, dami mong performance, sayaw, acting at kanta. Hanggang dito lang tayo. Gawa ka na din po ng channel para kahit man lang sa YouTube, naaabangan kita. Miss Angel Luxin, patulong naman. Ibalik na ang network na yan. Total, real life angel ka naman. Bilang angel, superhero pa ng bayan. Miss Catherine, kasama na din Kuya Dij. Paano na comeback movie o teleserye nyo? Aasa sa wala na lang ba ako? Wait, may nakalimutan na pala akong i-mention sa mga teleserye characters na mga nasabi ko kanina. Shout out din sa iyo, Madam Lily. Hindi si Lily Cruz ha, kundi si Madam Lily sa Provinciano. Paano na yan, Madam? Napakasama mo sa Provinciano. So ngayon ka sa amin magmayabang. Sana ang kasamaan mo na lang ang nag-shutdown, hindi yung network. Charot. Good vibes lang po tayo dito. Actually, idol ko nga din si Madam Lorna sa pagtitiktok niya. Ang galing. Nahiya pa si Daniela Mondragon Bartolome sa kakasuot niya ng kulay red. So yun mga Meg. Alam kong nalulungkot din kayo. Lalo na yung mga tao na wala ng trabaho. Sana po maging okay din ang lahat someday. In Jesus' name. At para naman po sa mga tao, ikinatuwa ang pangyayaring to. Sige lang po, no comment ako para sa inyo. Pero please, wag nyo lang sanang masamain itong vlog ko. Oo, wala akong alam. Pero may puso po ako at sana maintindihan nyo. Pero kung nega pa rin kayo sa explanation ko, edi bahala kayo. Hanggang dito ba naman, nanonood pa rin kayo? Akala ko ba ayaw nyo? Uy, na-entertain ka no? Charot! Kung ganun, thank you po. They joke. Pero gusto ko lang po sabihin, hindi naman porket nalungkot ako sa news na to. At hindi naman porket kapamilya lang, lagi kong binabanggit at sinashoutout, iayaw ko na din talaga sa mga kabilang istasyon. In fact, finiture na nga ako ni Sir Idol Rafi Tulfo. Nakita niya din, shoutout ko sa kanya. Hindi pa nga lang na on air. Kaya antay-antay lang din tayo. Baka sa mga next day, makikita na natin. Char! At pasensya na din po. Inisyo din kasi ng iba na solid talaga ako na tagahanga ng kapamilya. Of course! Kasi noon pa man, yun na ang lagi kong nakikita at nakasanayan. Aminin nyo din, di ba? Lahat tayo, lahat ng tahanan, may nakasanayan na talagang network na hinahangaan. Yung lola ko nga, solid talaga sa kapuso. Kaya pag nandun kami sa bahay nila, nanonood lang din kami ng mga pinapanood niya. Wala kasing basagan ng trip. As long as wala naman akong inaapakang tao, okay lang yun. Kung meron man akong nabitawang salita na di nyo nagustuhan, chill lang. Just for fun nga lang to, diba? At saka, wag po kayong isip bata. Paisipin ginamit daw ako ng ABS. Wow! Hindi nga nila ako kilala Paano yun? Wait, tika nga, bakit ba naiba na yung usapan? Shoutout sa ABS-CBN nga diba? Bakit naging shoutout sa mga haters na? Agoy, tatapusin ko nga lang itong vlog na to. Pasensya na kung banggit ako ng banggit ng mga bashers dito. Mahilig kasi ako mawansin In Bisaya, hinagad kayo ko. Kaya pati mga bashers, pinapansin ko. So sana na-appreciate nyo. Chai! Pero syempre, mas papansinin ko talaga yung mga solid supporters ko. Okay? So, diri na lang ko kutob, diri na lang ko taman. Pasensya na sa mga Tagalog kung hindi nyo yun naiintindihan. Yun na kasing
outro ko. Kaya ang hirap ng palitan. Magdugo pang ilong ko. Noo tabang. And I thank you. Wala na tigkanta kay nagsakit ang ngipon. Shoutout sa mga nagsakit ang ngipon dira no. Kaya na gid na laban ti hapit na akong birthday. Naghanarap akong nadawat na Bernard Dihan. Thank you kayo ninyo mga ante, labi na sa akong mamshi. God bless, God bless. Bye.